sa Bicol River. Naglalakad ako kasi manunood ako ng traslasyon ni Ina Peña Francia. Happy Fiesta, Naga City! Ayan, maraming mga devotees na papunta sa daraanan ni Inang Peña Francia. Yan, mga lalaking nakapaa. May mga t-shirt sila, iba-ibang kulay. Ito yung market ng Naga City, guys. Yan, People's Mall. Kasalukuyan ako ay naglalakad dito sa sentro ng Naga City or Metro Naga. And ito naman ay monumento. Ilalagay ko na lang kung anong pangalan ng monumento kasi hindi ko alam eh. Ayan. Tatawid tayo dito sa pedestrian. At padami na ng padami ang mga devotees na manunood kay Inang Peña Francia. Kasi today is the traslasyon procession of Inang Peña Francia na kadalasang ginaganap sa second Friday of the week ng September. Mag-start na ang 1 week celebration na fiesta dito sa Naga City. Madami ng banderetas. Patungo ako guys sa plaza kasi doon ako po pesto sa pagnood kay Inang Peña Francia pagdaan niya. Ayan, di ba? Piyestang-piyesta na dito sa Naga City. Start pa lang to guys ng 1 week celebration. Madami dito mga devotees, mga dumadayo. Sobrang dami ng tao na. Pasensya na sa video ko kasi naglalakad ako guys sa medyo magulo. At nandito na nga ako sa Plaza Rizal. Sobrang dami na ng tao. Ewan ko kung makakaroon pa ako ng pwesto dito.
Pagkamang truck sa Pilipinas. Kargan hindi. Ito naman guys, yung Plaza Quezon, madaming mga militar na nakaano dito. Kasi madami silang i-escortan ng mga tao. Madaming tao ngayon, sobrang dami. Hindi ko alam kung makakapunta pa ako dun sa pupuntahan ko. Kung makasingit pa ako. Update mamaya guys kasi ang dami na ditong tao. Hindi na ako maka-video. Ayan, dito. Doon ako dapat sa kabila pupunta. Sa Plaza 15 Martires. Kaso di ko alam kung makakapunta pa ako doon. I-try ko update mamaya guys.